Hi guys! Welcome back to my channel. And so for today's video, dahil nga na-extend na naman yung quarantine mga be, mag-makeup tayo. And gusto ko yung makeup natin naman ngayon is magta-transform naman tayo. Pag-isip-isipan ko na gawin natin I tried following Indonesian Bridal makeup. So, ayun yung gagawin natin ngayon. And ayan, mag-search tayo ngayon. Tignan natin kung ano yung mga makeup nila. And kagabi, tumingin na rin ako. Tignan natin kung paano sila nagme-makeup. Mag-search tayo. Ayan o, tignan nyo sila. Kapag nagme-makeup kasi sila talagang, alam nyo yun, may magic. Talagang may nababago sa mukha nila kapag mini-makeupan sila. Talagang makikita mo yung transformation doon sa ginawa nilang makeup. Tignan nyo to. Ayan. Diba? Parang ang ganda ng mata, ang ganda ng kilay niya. Ayan. Ang ganda ng kilay niya. Oh. Ito pa. Diba? Ang ganda ng mga transformation nila. Kaya talagang maiinganyo ka talagang gawin din at gayahin sila. At ngayon, ayan yung gagawin natin ngayon. Magme-makeup tayo ng Indonesian Bridal Makeup look. And kung hindi ka pa na-subscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and i-click mo na din notification bell sa baba para updated ka sa aking every upload. So ayan, simulan na natin tong video. Ayan guys, magmalagay muna tayo ng moisturizer. Ang gamit ko is itong Olay Regeneris na paubos na. Kasi lagi tayong nagme-makeup be. Kaya paubos na yan. Di naman tayo pwedeng lumabas kasi nga quarantine. So ayan. Dapat kahit nasa bahay lang kayo, nag-skincare kayo. Kasi napakahalaga nun. Kasi kahit lagi tayo nasa bahay, natitenga tayo sa bahay, dapat inaalagaan pa rin natin yung skin natin. Mag-eyeshadow muna tayo. Unahin muna natin yung eyeshadow natin before tayong maglagay ng foundation kasi nagkakaroon ng excess. Brown ito. Kunin natin tong palette ng Beauty Glaze, yung Mars. Ayan, yung mga reddish shade. Kunin natin to. Itong pangalawa sa pinaka-dark, kunin natin. Dito sa palette. Lagay natin sa dulo. Sa dulo natin siya ilalagay.
So ayan, next naman natin ilagay natin tong iconic London illuminator dito sa kinat crease natin. So ayan, nakikita nyo naman, di ba, mas nag-bright yung makeup natin. And kunin ulit natin yung black na eyeshadow. I-ano natin yung gilid, para magbigay ng illusion effect. Mas gumanda yung mata natin. And maglalagay na tayo ng liquid eyeliner dito sa ating eyelids. Oh, diba? Ayan na. Then, magpa-foundation na tayo. Ang gagamitin nating foundation is itong L'Oreal. Full coverage kasi siya. Hindi lang natin sa press. So, ayan, mag-concealer muna tayo. Kunin natin yung concealer. Then, blend, blend, blend. So, ayan, kuha tayo ng loose powder. Iset na natin, nilagay natin concealer. So, ayan, gawin na natin yung under eye area natin. Kumuha tayo ng brush na maliit. Ito. Kunin ulit natin yung mga ginamit nating eyeshadow kanina at ilagay natin dun sa ilalim ng mata natin, guys. So, ayan. Kuha lang tayo ng black eyeliner. Lagyan natin dun sa baba. Tanggalin na natin yung sinet nating powder sa face natin. Magkikilay na tayo. Kunin natin yung ginamit nating pangkilay kanina. Yung gagamitin natin pangkilay is itong pencil. So, ayan, magko-contour na tayo ng face.
On na tayo. And next is mag-highlighter na tayo. So, ayan, magli-lipstick na tayo, guys. Next is itong Everbelen. Nalagay natin sa center. So, ayan guys. Ito na yung final look. At aayusin ko lang to. Magdidikit ako ng false eyelashes. And ako yung magbabalik. So guys, ito na yung nagawa nating final look nung ating I tried following Indonesian Bridal makeup. So kung nagustuhan nyo itong video, please give me a thumbs up and subscribe mo na yung channel ko. And wag mong kakalimutang i-click yung notification bell para updated ka sa aking every upload. So ayan, thank you so much for watching. See you on my next video.